Hi friends, mga nanay, mga ate sa mga mahilig magluto, let's prepare Filipino-style spaghetti. Para sa ating ingredients and procedure, please watch the full video and kung first time mo lang manood, mag-subscribe na din sa Kusina Chubby Hands on YouTube. So keep on watching friends! I'm sure friends, may mga nakita na rin kayong iba-ibang ways ng pagluto ng Filipino-style spaghetti. So sana matry nyo rin itong version na to at sana magustuhan nyo. Simulan natin sa ating noodles. Nagpakulo lang ako ng water sa pot, naglagay ako ng konting oil and half teaspoon of salt. Pakuluan lang natin ang noodles based sa instructions depende sa brand na gamit natin. Takpan lang natin to and kung mapapansin nyo, hindi ko tinakpan ang buong pot para ma-prevent ito ang pag-apaw ng tubig. While cooking the noodles, sisimulan ko nang gawin ang ating sauce. Lagay lang tayo ng ating cooking oil sa pot. Igisa ang onions. You can use red or white onions. And then ang ating garlic. And friends, ilalagay ko din mamaya sa ating video ang full list and measurement ng ating ingredients. Pag okay na ang garlic and onions, ilalagay ko na ang ating ground beef. 500 grams ang gamit ko dito ngayon. Pwede din kayong gumamit ng ground pork kung gusto nyo. Hayaan lang natin itong maluto at mag-brown para lumabas ang juice ng ating beef. After, ilagay na natin ang ating salt and pepper. Dito, half teaspoon lang muna ang ilalagay ko para lang kumapit ang lasa sa ating meat. And syempre friends, huwag nyo rin kalimutan na haluin ang ating noodles para hindi ito magdikit-dikit. After natin maglagay ng salt and pepper, this time pwede na rin tayo maglagay ng spices na gusto nyo. Nakasanayan ko na lang din na maglagay ng oregano kapag Filipino-style spaghetti ang niluluto ko. This time, i-drain ko na ang ating noodles. And again, nag-base ako sa instructions sa packaging para maging al dente ang ating noodles at hindi maging saggy. So, mabalik tayo sa sauce. I'm adding 3/4 cup of water para mas mapalambot ang ating ground beef. Simmer lang natin to ng mga 10 to 15 minutes. Ngayon, ilalagay ko na ang ating hotdogs. Normally, yung tender juicy na red hotdogs talaga ang gusto kong ilagay dito. Pero since hindi to available, ibang brand muna ang gagamitin natin. And kung mapapansin nyo, hindi ko to isinabay sa ating ground beef dahil madali lang naman tong maluto. Pag almost okay na lahat ng ating meat, i-add na natin ang ating Filipino-style spaghetti sauce. Friends, ang magpapatamis anghang ng ating spaghetti, ang ating banana ketchup. O diba, Pinoy na Pinoy ang version na to. At ito rin na magbibigay ng appetizing look mamaya sa ating spaghetti dahil talagang nakakatakam ang kulay nito. Maglalagay lang ako ulit ng water, mga 1/2 lang, at ilalagay ko to sa loob ng bote ng ating ketchup para makuha ko lahat ng natirang laman. Maglalagay lang din ako ng bell pepper para mas mabango ang ating sauce at makakapagbigay ito ng additional flavor dahil sa distinctive na lasa nito.
Hayaan lang natin itong mag-boil ulit and then pwede na nating timplahan ng sugar. Lastly, ang ating cheese. Konti lang ang ilalagay ko dito dahil nakita nyo nga kanina sa picture, naglagay ako ng cheese sa ibabaw ng ating spaghetti. And that's it. Tikman nyo lang and mag-add lang kayo ng salt and pepper or depende sa timpla na gusto nyo. And yan! Pwede na natin itong i-serve. Pwede itong ihalo nyo na rin ng sauce sa ating noodles or pwede rin namang katulad ng ginawa ko na nilagay ko lang sa ibabaw ng ating noodles ang ating sauce. And of course, ang ating grated cheese. Ilalagay ko lang to on top of our spaghetti. So yan ang ating procedure. And para sa ating full list ng ingredients and measurement, maglalagay ako ng listahan dito para madali nyo maisulat. And there you go! Sana may natutunan ulit kayo kay Kusina Chubby Hands and feel free to share our videos. And lagi ko nga kayong nare-remind, don't forget to subscribe to Kusina Chubby Hands on YouTube, mag-like and mag-comment na rin kayo, and turn on the notification bell para updated sa ating mga new videos. Thank you so much friends! Bye!